So, ayan guys, start na po tayo. And these are the materials. And these are the materials. Hello everyone! Welcome back to my channel. It's Marian. And for today's video, gusto ko po sa inyo i-share kung paano po ang paggawa ng personalized name stickers. I realize na magpapasukan na and usually namumroblema ang mga mommies kung paano nila lagyan ng labels yung mga notebooks at books ng mga bagets nila, especially yung mga kinder and elementary level. So I wanted to share how to make a personalized name stickers. Para sa mga mommies na may mga laptop at printer sa bahay, kesa magpagawa or bumili kayo, mas magiging personalized pa. Pwede pa kayo mag-create ng personalized para sa mga bagets nyo. But before we start, let me remind you, ang giveaway promo po natin ay hanggang ngayon na lang po, May 17, 11:59 PM. At i-announce po ang winner sa Sunday, May 19, 9 PM via IG Live. Kaya po, good luck po sa mga sumali. So, ayan guys, start na tayo. And these are the materials needed. Ayan guys, kailangan muna natin ng sticker paper, scissors, computer or laptop, and printer. First, ang ginagamit kong pang-edit or editor ay Photoscape. Pwede po itong ma-download ng free. Ayan. Then, next po, ayan. Then, punta po kayo sa editor. Then, ayan. May white background. Maglagay tayo ng name. Okay. Pwede po tayo mamili ng font kung ano yung gusto natin. Okay. Pwede tayo mamili ng font. Okay. Color pink. Kasi babae siya. Ayan. Adjust lang po natin yung size ng font niya. Kung gusto natin maglagay guys ng frame line, pwede tayo maglagay para design na rin. Ayan. Partneran natin siya ng purple. Then yung thickness natin. Inside margin, pwede kayo mag-adjust kung gusto nyo ng mas malapit or makapal or manipis lang yung kanyang inside margin. Ako 100 lang. Yung round niya, dito yung sa mga corners. 100. Okay, 100. Yan. Okay. Tuloy na natin. Let's say for example, si Stephanie Santos. Hindi ko po kilala kung sino yung Stephanie Santos. Gumawa lang po ako nag-invento lang po ako. Kunwari, si Stephanie Santos ay Kinder 2. Ibahin natin yung font kung gusto natin. Pwede siyang
Arial na lang. Kinder 2. Pwede natin siya ibahin. Medyo light kasi para kita yung ano. Or i-black na lang natin. Gray. I-violet natin siya. Si Stephanie ay kinder 2, kunwari. Yan. At ang kanyang school. Since sa Pateros Catholic School ako nag-aral, yan muna ang ilalagay kong school. Meron naman tong kinder eh. Okay. Tapos, kunwari si Stephanie ay, ayan, pwede natin i-adjust. Ayan. Pwede natin lakihan ng konti. Ayan. Kunwari si Stephanie, gusto niya, okay. Ayan. Search tayo ng
Okay. Tapos na. Okay. Kanina nilagyan natin siya ng outline. Ayan. May ano siya. Ayan. Meron siyang outline. So, cut natin. Super dali lang yan. Guys. Mga mommies. Dali-dali talaga niya. Medyo matagal lang yung pagkuha ng design. Pero, ang dali lang, oh. Ang dali lang yung gupitin. Yung sticker papers, guys, pwede siya mabili sa mga bookstores or school supplies. National Bookstore. Marami siya sa National Bookstore. Pwede kayong pumili doon ng matte, glossy. Ayan. Ayan. Pwede din kayong gumawa ng iba't ibang sizes kung gusto nyo mas maliit pa dito. Or medyo square. Kasi ginagawa ko square. Maliliit. Ano siya, guys? Ito siya, yung ginawa natin kanina. Ayan. Sticker. Diba? Sticker. Ayun na nga po guys. Sana po natulungan ko po kayo at nabigyan ko po kayo ng idea at additional knowledge kung paano po ang paggawa ng personalized name stickers. Nakakatulong din po to sa budget natin mga mommies, instead na bumili tayo sa labas or magpagawa. Kayang-kaya naman natin gawin basta meron tayong laptop at printer sa bahay. Thank you so much for watching. Sana po nakatulong po sa inyo yung shinare ko ngayon, lalo na sa mga mommies ngayong back to school na. At kung nagustuhan niyo po yung video na to, please don't forget to like and please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify po kayo kung may mga bago akong videos. And please follow me on Instagram and Twitter.